siya sa tap. Maayong bundag na tingnan mo. Mga steps how to macro. Yan. Okay, Mars. Ayan ang pagkakataon mo. Gusto ko pala tangan. Magkano ang pwede pag-umpisa na puhunan at magkano ang pwede nilang kitain, Mars? Sa pag-uumpisa nito, pag may 3,000 pesos ka, makagawa ka na ng mga 30 Mga step ha. First, yung map yung basol sa tubig. Dayon, yung tugan sa inyong kamot. Ano mga flavor na meron dyan? Meron Wow, tayo yan. original is 150 per bottle, spicy is 150 per bottle, and the puro is 200 per bottle. At syempre pa, yung sa ating mga kapuso na naghahanap ng pwedeng panegosyo, eto na nga si Martha isang point na halimbawa na pwede kang mag-umpisa ng iyong negosyo sa pamamagitan lang ng santol. Thank you, Marky, and your staff! Thank you, ma'am. Then, you put the flour that one. Hanap ko. Ayan po. Tulog. Naghintay kung kailan makakauwi sa kanilang mga probinsya. Samantala, konti na lang ang dumating ng mga pasahero sa Davao City dahil kailangan may dala silang negative result ng PCR test. At kasama natin mula sa morning show ng GMA Central, Elisan Visayas na Jerry Villar Pinigay, si Nico Sereno. Nico? Ingat, maraming mga kababayan natin ang naabutan ng lockdown kaya hindi makauwi sa kanilang mga pamilya at probinsya. Dito sa Piapulo ng Sudad ng Cebu, kasalukuyang nananatili ang mga LSI. Mahigit isang buwan na silang stranded sa Pantalan dahil hindi sila hinihintulutang makabiyahe ang kanilang bansong sasakyan. Si Zamara Ahil, pinalis na kanyang amo kaya wala na siyang magawa kung hindi sa pier maghintay ng biyahe upang Mindanao. May rason naman daw ng pagkain, pero minsan nagiging problema kapag baboy ang ulam dahil siya ay Muslim. Kulang yata sa mga kauban, palit. Kaya kung tumarta, nagbawas lang kung palit. Nagmahurot ang kwarta. Problema nila kung paano maitatawid ang kanilang sitwasyon, lalo't wala na silang pera. Kaya nga, hinihiling namin sa city government, yung financial na binibigay nila sa mga LSI, dapat ibigay nila. Hindi yung papasahin na naman nila yung tao sa wala. Ako mabigyan po kami ng aksyon, hindi kaya naman po. Sana po, magbisita po kami ng mismo mga nakaupo doon sa city mayor's office po. Kasi po, hindi po nila kami maiintindihan at hindi po nila makikita yung kalagayan po namin. Una ng inihayag dito si Joel Gargalera na dahil nasa MECQ ang siyudad, pinahinto muna ang pagpapauwi sa mga LSI. Sa Davao City, mas pumunti ngayon ang dumarating na pasahero lumapag sa Davao City International Airport mula Manila. Dahil ito sa paghihigpit ng Davao City LGU na kailangan makapagpakita ng negative result sa RT-PCR test ang lahat ng